Ano sasabi mo? Yan na guys, kape tayo. Ay, grabe ah. Tapos, Kapatid. ha? Hey! What's up? Muling nagbabalik si Papa Japs para ikay pasayahin. So yun na nga guys, ang tatakaw ng mga kasama ko. Kasi for today's video, naimbitahan naman tayo sa Chibugan. Sa Paus Blessings nila kumarit, kumpare, dito lamang yan sa Bayambang, Pangasinan. O diba guys, ang dami ding mga bisita na kasama din namin. May dala na kamanya po mula yan. Tara guys, kape tayo. O diba guys, kagigising lang namin kasi hindi maputol yung kwentuhang sa dinami-dami ba namang bala na naipon guys, diba? Meron din kaming durong sa tinapay at mainit na kape for sure guys, diba? Yan na guys, kape tayo. Ay, grabe ah, may sweet lover tayo guys. Ayan, Memaw. Memory. So yun guys, si Kumare naguga siya ngayon ng ayan po siya guys. Kumusta ka naman Kumare? Okay lang, pare. Okay. Punta ako dyan mamaya ah. Ayan guys, all set na sila natatakam na ako sa mga niluluto nila. Kambing ba naman na pinapaitan at kaldereta, diba guys? At adobong manok. Ang sarap, diba? Mapaparami ako sigurado nito ng pagkain guys. Napabili rin sila ng seafood guys, diba masarap itong pangpulutan? Kaso nakaka-high blood, di ba? Asinda na to. So yun guys, ano masasabi mo kay Kumare Meli sa kanyang pa-blessings? Salita ka, ano sasabi mo? Ano, ready la so yun guys, ano masasabi mo, Cindy? Cindy girl. Aha, bakit? Ano masasabi mo? Yun. Ano? Itagalog muna. Ay, tatagalog. Tagalog tayo guys. Siyempre, ang galog to kami kang kanayo. Aha. Inimbitahan to kami dyan pa-blessing to. Oh, okay. Tapos, Kapatid. ha? So yun guys, kasama namin ngayon si Mother Martha. So yun po, ano po masasabi niyo po sa pa-blessings po ni Maricho at saka ni Bert? Maraming salamat po sa mga dumalo dito sa amin. Kahit okay. anong hirap ng buhay, Yes. nandito sila. Oh. Lalong-lalo na kay God. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay po, Yun thank you lang din po. po. So ayun guys, pa-start na yung dasal para totaling malipatan na nila Kumare at Kumpare guys. Super excited na nga daw sila sa panibago nilang bahay para malipatan na nila guys, di ba? O di ba, sandamakmak na bari ang sinaboy? Kukuha rin sana ako kaso pinaubaya ko na lang kay Joseph at saka Cindy. At sa mga kamag-anak nila Kumare at Kumpare. Paswerte man lang sana guys. Congratulations sa inyo kasi finally natupad na yung isa sa mga pangarap nyo. Ayan na guys, ito na yung pinakakaantay namin, ang Chibugan. Paniguradong mapaparami kami ng Sharon Cunita nito. Takam na rin kayo. Guys, look, grabe. Namiss ko yung kabataan ko, yung tipong maglalaro ka lang, kakain, matutulog, diba? Guys, hanggang dyan na muna yung video. Bye! And before anything else, this is Papa Japs, and this our story.